Maaga nang umuwi patungong Ilocos Sur sina Tricia. Talagang pinili na raw nilang umuwi sa kanilang probinsya ngayong araw kaysa ipagpabukas pa. Para mas maaga na po makauwi kasi mahirap na po mamaya po sa trip, no? Kasi nasubukan ko na po yan eh. Kapag bagyo po, kapag mas straight, marami nang nakapiga, tapos kukunti na po sa sasakyan. Pabalik naman ng Pasay si Emmy matapos magbakasyon sa probinsya ng La Union. Kailangan din po umuwi kasi may kailangan na pong sa bahay eh. Pero kung mas late pa, mamayang hapon pa. Ay, hindi na. Mahirap. Baka po mahirapan. Ayon sa pamunuan ng bus terminal, mas inaasahan daw ang mga pasaherong galing Maynila na pauwi na sa kanilang probinsya. Sapat naman daw ang kanilang bus unit para ma-accommodate lahat ng pasahero. Ang La Union Police Provincial Office kasama ang iba pang line agencies, naka-full alert status na para sa Upland Summer Vacation. Inaasahan pa rin daw nila ang mga bisitang magtutungo sa La Union kahit pa apektado ng fuel crisis ang turismo ng bansa. Yan na yung lakbay alalay nila na composite yan with the force multipliers saka yung friendly forces po natin along National Highway na meron na din sila ng tent dyan to response or tutulong sa ating mga motorista. May mga nakapwesto na ring motorist assistance desk sa kalsada para magabayan ang mga motorista. May deployment din ng PNP sa mga pampublikong lugar gaya na lamang ng mga simbahan at iba pang pasyalan. See to it ng ating sasakyan is well conditioned including our drivers at saka iwasan pong uminom habang naliligo. Joan Ponsoy, Balitang Solid North.